Nalak? Ready? Duha, tuyo. Hi mga kastudyo, nandito ako ngayon sa Lechonan sa Cordoba po, malapit sa bahay namin. Kasama ko yung may-ari, si Joel Wahing po. First time po namin dito magluluto ng lechon negra dahil dito sa lechonan nila, niluto nila mga regular lang po na mga lechon. Gaya nun po, yan po, ang dami nilang niluluto dito. Yan. Ito din po yung baboy po na lilitsunin namin mga kastudyo. Yan. Ito yung gagawin naming lechon negra. So ito po yung gagamitin para maging lechon negra. Yan, papahiran muna namin to mga kastudyo. Pahiran natin buong katawan mga kastudyo para maging negra talaga. Oh, anong tuwan mo to, bossing? Lalaki to, babae. Lalaki. Lalaki negro pala to. Lechon negro. Lechon negro. Hindi kayo may gusto mong hukatan. First time namin na magluto ng ganito po, lechon negra. Wala pa kami nakita nagbibenta dito sa Cebu. Yan guys, nalagyan ko na yung buong baboy ng squid ink. Tapos, lelechonin na natin to. Ayan mga kastudyo. Style ka po. After mga 2 hours siguro, luto na to. Kasi maliit lang yung baboy. After 2 hours mga kastudyo, luto na po yung lechon negra. Kaya, nauno na yun mo. Yan, check natin yung crispy na ba mga kastudyo. Sabay. Wow. Yan, okay na yan. Tara, mukbang natin to. Welcome back mga kastudyo to another mukbang. Ito na po, luto na po yung nilitson kanina po. Yan o. Wow, ang crispy na yan po. By the way po, this is a sponsored video po. Sila po yung nag-sponsor ng pagkain today. At ito ay personal collaboration po. Kasama ko ngayon si Yanko Family Mukbang at Yantot Mukbang. Ayan, maraming salamat talaga sa inyo po. Dahil hindi mayayari itong mukbang na to kung hindi dahil sa kanila. So sa kanan po, nandito si Yanko Family Mukbang. Tuwa ako niya dito. Enggak, ada betul enggak deh? Ada apa? Alam mo yun? Ano? Salamat! Bye! Hello po! Ako po yung representative ng Yanko Family Mukbang. Yung mga mukbang po namin is all kinds of foods and together po with my family. And don't forget to please check out our channel. Thank you po! Sa kaliwa naman si Yantot Mukbang. Hindi palpak yung luto ko. Kain. So guys. Kain, sabay yung kami kumain. So guys. Hi guys! Sa mga hindi pa naka-visit sa aking channel guys, please visit po. At huwag kalimutan pong mag-subscribe.
At hit po yung bell button. At yun po mga ka-studio, malaki talaga yung pasasalamat ko sa kanila po dahil nangyari po itong personal collaboration ito po. 3 channel po nag-collab po kasi sila po mga personal friends ko talaga sila at saka kasama ko dati sa college sa high school. So, pakita po natin ang suporta po sa pamagitan po ng pag-visit ng channel nila at paki-subscribe na din po. Maraming salamat po talaga. So, ayan na po. Pray muna kami bago mag-start kumain. Ama namin, maraming salamat po sa blessings namin natanggap. Thank you po for the good weather today at ilayo niyo po kami sa lahat ng kapahamakan. Amen. Amen. Tara po, kainan na po tayo. Ngaon. Tara. Ano to? Tara guys. Tingnan natin anong lasa nito kasi first time namin makatikim nito po. Kaming lahat. Crispy ba kaya to? Crispy ba? Wow. Beauty crispy. Hindi ko makita sa kuwan. Isa. Ayan. Nagugas po pala kami ng kamay. Makita, wait. Hindi mo kan? Rugis. Yan. Thank you po. Ito. Sweet is on. Yan o, crispy ba yan? Thank you, bye. Kuha mo na ako. Tara. First bite po. First bite, tara po. Para sa inyo. Ang sarap pa na, no? Pero, May difference ba na sa normal na lechon? Halos walang difference po. halos magkapareha lang. Mm. Mm. Yung sauce sa to sa nato. Ang sarap ng balat. Yung lasa niya parang normal na lechon na pala. No? Dinuguan. Dinuguan. Hmm. Yummy. Ayan, pinalitan yung kutsilyo kasi mahirap iwain. Wow, yan o. Salamat. Lamig lasa agad. Juicy pa yung kon. Yan. Ubos ng kanin ko. Ang sarap po. Refill. May biling apart, oh. Hmm. Masarap din po yung pagkaluto ng dugo-dugo eh. Dinuguan pala. Shout out pala sa papa mo nagluto yan, no? Oh. Papa niya po nagluto ng dinuguan.
Ganun? Rice. Ang rice? Kulang na sa rice. Yan to. Kamu. Nga na ba? Nalabay? Kami ang ribs. Kaya na tinga ba? Nalo po. Sufre. Kalo na? Yan na lang. Yan na? Kaway. Sintukan kaway. Sprite lang. Sprite. Wow. Crispy ha, bro, bay. Crispy yung tinga. Hindi ba itong hiwat na bay? Nakalimot ako. Pinapit ba yun? Kaway. Ano pa yung lamas sa solo ba? Wala. Lamas bay? Wala sa? Naam siguro bay? Wala yan. Shout out pala sa binila namin ng lechon. Si Joel Wahing. Located po sila sa Camolinas, Cordoba, Cebu. Maraming salamat, bossing. Sure kung nanonood din yun kasi kuhan mga nang na interesa dito sa lechon negra. Ito. Medyo matagal namin nakain tong lechon kasi nag-sit up pa kami ba. Yung medyo nawala yung crispy ng ibang parte ng lechon. Nagbangin ang dunggan yan. Puro. Oh. Sarap! Bila mo ng crispy dali. Yun yan?
Ano yun? Nahigot. Hmm. Sarap talaga yung timplan na, no? Hmm. Pinita. Pumasing. May rambutan pa tayo guys. Rambutan. Mm. Sa labas po kami kaya normal na po na mayroong langaw. Hindi kayang ubusin din yan? Nagagunod mo. Paningon din guys, kinaon. Init yan din sa gawas. Parang hindi kaya maubos guys. Ang dami pa. Kasi ito kalaki na lechon po, good for 40 to 50 person. Kaya mahirap ubusin talaga. Guys, gusto ko palang magpasalamat kay Bisaya Studio sa kanyang inilaan na oras para sa amin. Thank you po. Right, baliw. Right? Naman. Ako rin guys, salamat po ako kay Bisaya Studio, kaibigan ko pa kay sa binigay niya na time para sa ngayon sa collaboration namin guys. Maraming salamat. Salamat kayo. Ay, problema na rin. At yun na po mga studio, grabe, nabusog na po ako, dami kong nakain po.
Pero talo ako ng dalawang kasama ko, lakas kumain po. Ako talaga yung dapat magpasalamat sa kanila po kasi nag-sponsor sila ng ganito at saka banding na din po, pagkakaibigan. After po ng video na ito po, huwag po natin kalimutan sa kanan ko po, Yanko Family Mukbang. Tsaka sa kaliwa naman po is Yantot Mukbang. At yun na po mga ka-studio, mukhang busog na po sila kasi hindi na kumakain po. Yan, so magpapaalam na po kami mga ka-studio. Sana po nag-enjoy kayo sa personal collaboration namin today. At saka outdoor din po yung kainan namin. Pasensya na kayo sa langaw pero ganyan talaga kapag outdoor. Pero hindi naman masyadong madaming langaw. Okay na okay pa din. So, huwag po natin kalimutan na bisitahin po yung mga channel nila po para masuportahan po natin sila. Maraming salamat. At sa mga kasama ko, maraming salamat po sa sponsor. Salamat sa Pag-organize ng event na ito po. Malaking bagay po to. Maraming salamat talaga. Daghang salamat. Thank you. Bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Salamat, bye.